Hello guys, nagbabalik naman po tayo dito sa Bicol Tech TV. So, ang gagawin natin ngayon is tuturuan ko kayo kung paano mag-crimp ng Cat6 cable with RG45, yung mga ganito. Ginagamit siya sa mga computer. So, tara. So, ito yung wire na Cat6. So, kung nakikita nyo, nandito yung pangalan ng ito yung cable na Cat6. So ito naman yung RG45 na pass through, kasi yung wire tumatago siya dito sa dulo, may mga butas siya na maliliit. Tapos ito yung mga tools natin na gagamitin, crimping tools, at saka itong tester ng wire. So tara, umpisahan natin. Babalatan natin to dito. Balatan muna natin. So kung makikita nyo guys, 8 ang wire nyan. Ito, iiwalay muna natin sila. Ayan. Ayan. At kung makapansin nyo guys, iswalo yung wire nya. Meron niyang white orange, orange, white blue, blue, white brown, brown, at saka white green, tapos green. So uunahin natin yung white orange, sunod orange, ay susunod natin yung white green, then blue, then white blue and green. Tapos yung sa dulo naman white brown and brown. So kung napapansin nyo siya guys, ganito siya. So kailangan natin pantayin yung mga dulo, kaya putulin natin yan. Ayan. So yun na sila. So ito, papasok na siya natin dito. Make sure lang na medyo makipit yata yung dana. Ayan, so kung mapapansin nyo, tumatago siya dyan. Mas maganda to guys gamitin yung pass-through kaysa dun sa mga ordinary RG45, kasi ito sigurado mong tumatagos yung wire. Kasi yung iba kasing ordinary lang na umurahin, hindi siya tumatagos yung wire dito, hanggang lang siya dito sa ano. So minsan hindi naiipit yung wire, kaya uulit ka. Ito pala guys, RG45, pag nalock mo na to, na crimp na to, hindi mo na siya magagamit ulit. Puputulin mo na siya, ulit ka na naman pag magkamali ka. Kaya dun sa mga baguhan, kasi galing din ako sa ano, recommended ko talaga tong pass through, mas maganda kaysa dun sa mga ordinaryong hindi siya tagos. So check nyo ng mabuti, white orange, orange green, white green, blue, white blue green, and sige. So pumapapan. Ayan. Tapos ito
papasok mo siya dito. So, kung nakikita nyo, dito meron siyang mga ngipin din siya. Sabay tutulak mo lang siya. Naglalak na siya. Tapos itong dulo, yun ang i-cutter natin ito. So ganyan na kadali mag-crimp. Siguro naman may natutunan kayo dito. So itong dulo kasi may crimp na rin, so titest natin siya kung okay. So ito yung tester ng cable tester sa, kasi kahit malayo pwede mo siya mapaghiwalay, tatagos yan basta okay yung crimping mo. So makikita mo dito yung mga indicator niya, gagana yan. Subukan natin. So kung mapapansin nyo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayun, successful. Walang putol yung wire. Maganda yung pagka-crimp pag ganyan. Salamat guys sa panonood. Siguro naman may natutunan kayo ng konti sa channel ko. So paki-like and subscribe naman po. And kung meron kayong mga katanungan about sa mga mag-comment lang po sa baba at para updated kayo dun sa mga susunod kong video, paki-click na rin ng notification bell. Salamat po.